What's up mga kamusmos? May ride kami ngayon. Time check, 4 AM. Ayan, nandito na ako sa bayan ng Mapandan. Look, ang ganda kasi ng kanilang decoration. Ang ganda ng suot mo hindi kita nakilala. Ang ganda ng suot mo. Talagang ano yan bikers talaga Yung bike lang nakilala ko Hindi mo nakilala yung nakasaka. Parang kami! Ride out. Dito sarap. Si Trek, si Pilipin alaga rin din eh. Hello! Nawala ka. Wala. Ayun na wala. Nauna ka, no? Let's go! Lapad! Dapat tayo ha? Sige, no, sapatan nyo. Let's go! Time check 5:15 in the morning. Sir, Morning. So yun mga kamusmos, nandito na kami sa San Carlos City. Lumagpas na kami ng Ano? Barangay Ano. Andito ako sa mga first batch. Hindi naman first batch. Yung mga nauuna. So kami yung nauuna. So malapit na kami sa town proper ng San Carlos City. Ang sakit. Ang sakit ka, matibay yan eh. Abukong pa. Oh, eh. Bala mo manatawid no. Eh. Ay, vitamin. Hoy, nauna ka ngayon ah. Ha?
talo lang tayo sa paakyat, no? Oo. Pero sa patag, Pero mas muni may judge malasiki tayo din mahal. Ha? Mas malasiki na singer. Kamay? Mas malasiki kaya singer. Malasike. Eh, Yato ay sa baloy. baka doon sila dumaan. Sino? Sa Malasike. Sino? Yung mga nasa likod. Bakit sa Malasike? Tata. Dito ba talaga? Iba yun, mas malapit dito. Kasi malilip ko pa ng Malasike, dito malapit dito. Ah. Kasi sa Malasike, kakanan ka, didiretso kang ganyan, bagsak mo sa Carlos din. Kaya lang, napapalayo ka dahil yung pagpunta mo ng Malasike, shortcut dito. Ah. Oh, kabisado ko yun, yung kuhan, papuntang San Carlos, Malasike. Pagdating mo sa bayan, kakanan ka, munisipyo, diretso. Malayo yun. Dito na kami magre-regroup. May naplatan pa raw ah. May naplatan. Mayroon. Pero okay na raw. Sabi nung naka-green. Kaya pa? Kaya pa. Nauna tayo ngayon. Ayun no. Kasama pala natin yan. Kasi nung huminto kami doon, huminto rin yan eh. Oo. Dati, alitan. Ah. Yan ang ginagamit nung punta kami ng Sual, yan ang dandan sila yung mga agad, yung mga dalanan. Ang daming ilaw ah. Parang disco. Disco? Puro ilaw oh. Tingnan mo yung toolbox niya, oh. Kakaiba. Kaya nga eh. Pati ito, palitan ko ng lahat yan. Buti ito sa mga dyan ng mga karga na, di ba? Mga damit na isuot pagka pinawisan. Nandiyan lahat. Ganda nga yan eh. May sinilas, ah? Pagkakuan, magka-camping tayo no. Oo. Malapit na yung January ganon. Maganda yun. Yung wala ng ulan, Wala tas ng ulan, oh. malamig. Mag-iihaw-ihaw tayo. Oo. Yung napunta kami ng Sual, gano'n na, nasa beach kami, naliligo kami, sarap mali. Nanguha pa kami ng ka sa Sual. Saan? Sual. Sual. Pero hindi ka pa na-meet noon na ano. Oo, kadarating ko lang eh. Nasa Sual kami. Mga 2 weeks lang yun. Saka punta kami ng Manawan. Ay, Naliligo kami, naliligo na. naka-quarantine pa ako noon. Si Dart. Nagmula alas 8 ng umaga, inabot kami ng alas 9 sa inuman. Wala kaming ginawa, puro yung ligo at saka inom lang eh. Pag uwi namin sa bahay, ganun din. Puro seafood sa pulutan na, puro baka. Asan na raw sila? Uli. Pangalawa? May naplatan na naman daw, pangalawa. Ha? Napalta na naman. Morning!
Andyan na sila. Dalawa na yung nakita kong galing sa likod eh. At least nakapahinga tayo 2 beses. Kaya masarap sa una eh. Ano daw yung sarado? Sarado na yung pupuntahan. Ay, yung ano? Sarado raw yung pupuntahan namin dun sa Mapita. May walay lecture. Naka-ready yung note na board. Anytime pwedeng kabit. Motherboard? Oo, mag-board. Ano yari? Picture! Aguilar. Cameraman! Doon kamot! Kalapak mantik, no? O magkano daw yung motherboard na yon? Mura lang. Naku! Sinabi na akong friend sa'yo, yun. Talagang binibidyo mo talaga, ha? Naka-record din yung sa dati. Ine-edit ko lang. Oo. Nakita ko nga rin yung pagkaripas mo eh. Oo? Di ba nawala ka? Oo. Dun sa may Malanay. Umataw ka ron eh. Shing! Sabi mo. In-edit ko lang eh. Sakto yun, di ba? Ano? Yung price natin, walang balas sa libur, ha? Kung ako magkakapit. Ay, Diyos. O, sige. Ano dyan? Sarado daw yung pupuntahan natin. Paano ngayon yan? Sarado yung Mapita ba yun? Mapita? Mamita. Ay, Mamita. Di ba ito? Pupuntahan tayo. Ay, pupuntahan tayo yung bahay. Walang problema. Bahay. May pupuntahan tayo. May pupuntahan tayo. Naka-skate, naka-resume na yun. Nandun na. Yung pupuntahan natin. Parang sa'yo, parang gano'n. Ay, ganon. Bumili nga ako ng bibingka dun. Sabi ko baka... Ngayon, kung sabi niya, kung Bibingka, masarap yun. Dyan. ngayon, kung gusto Ay, niyong may pumunta dala ng ka? Mapita. Hindi, dyan lang sa daan yung hinintuan ko. Kasi gutom na ako. Pinapakain kita ng pandesal doon. Kumain ako 2. Eh, ala na, nadurog na. Nabihitin. Hindi pa tayo dumarating, durog na. Kumain ako 2, sarap nga eh. Maganda talaga may lamanan dyan. Kasi pampatibay sa biyahe ka. Lamanan dyan. Nagkainan nga kami, wala ka eh. Paano magkakaroon? May nawala kayo. Ang oras na ako sa away, wala pa rin kayo. Isang oras sa away eh. Oo, isang oras ako doon. 12 ako dumating. Umalis ako doon, alas 7 pasado lang. May 7, wala pa kami dun ha. Kaya nga. Sa inis ko nga, umuwi ako. Walang sa oras. Nakuwi ako ng bahay. Hindi na ako humintong para mag-logout. Wala akong kasama. Nakakano. Ay nako. Wala ka tuloy sa vlog. Napanood mo yung vlog? Sa una ka lang no? Wala na. Ang bilis mo kasi. Tulad yan, bilis-bilis mo na naman. Wala, naiwan ako. Napatan ako. Ngayon, kahit naplatang ka, nasa unahan ka pa rin eh. Dali lang pinatay. Malaga rin yung magmag. Pag-ilan, ikaw doy. Maningas. Maningas. Parang naligo ka yata. Oo. Nantay namin si Magmag eh. Walang mansari yun. Alam. Ay, tagdalawan nyo rin doon, sari. Tagdalawan nyo rin doon.
Talura. Ay, taluran eh. Mura. Ay, di mo dyan pulo yun. Suara. Ayan, duwara. Telepon sa alas to lagi. Ako telepon sa alas to. Yung tidak tuloy bibili to. Talaga rin may tama ba yan? I was walking down the street and you were there staring at me, standing there as if we should meet, and I knew with you it'd be easy. I've touched your soul and then I knew you'd run away with me. I'm in your thoughts and all you want is to lay down with me. I will be the one, I will be the one, I will be the one. I will be the one, I will be the one, I will be the one for you. I was walking down the street and you were there staring at me. Ay! Nauna na siya, oh. Pagod na? I've touched your soul and then I knew you'd run away with me. I'm in your thoughts and all you want is to lay down with me. I will be the one, I will be the one, I will be the one. I will be the one, I will be the one, I will be the one for you. I will be the one, I will be the one, I will be the one for you. Parang tayo lang nasa initan, ah. Nakalilim sila lahat. Nakalata ka rin ano. Biscuit, oh. Biscuit. Ha? Ha? Ilan liter yan? Tatlo. Dalawat kalahati lang nilagay ko. Mabigat, eh. Ito naubos to. Nilagyan ko 2.5 kasi malayo daw, eh. Parang malapit dito. Parang malapit, eh. Gabi pa.
Madilim pa tayo umalis. Ah, hindi na pala eh. Ay, iiwan daw yung bike dito. Wait. Iiwan namin yung bike namin. Hindi, sa bahay nila. Hmm. Pero kung gusto mong pupunta doon, Saan pupunta? doon sa Mapita. Ay, bawal ang bike. dami daw na disgrasya. Sabi nga ng kuya ko, dami raw namamatay kasi Yung yung ano iba. kasi, yung mga bata, nag-abulan sila doon. Mm-mm. Ay, jalabat! Kaya yung sagot ko, yung pasyar. Kaya kami yung sagot yung tagilan ko. Tagilan. Ay, sagot kayo. Basta kayo. Ito na yun. Lapar siya. Dito ka mo ba? Paano ka ba yung lugar na kalat yung din? Motor? Kaya ka ba siren? Si Spicy ka mo. Ate, pakurot mo na kang magkakitine. Magkakitine? Di ba tinatawin? Parang sapa? Parang sapa lang. Ilang kilometro? Saan tayo lang? Kilometro? Tayo ng problema. Kasabit ito iba. Bakit? Bawal daw yung bisikleta sa Mapita kasi maraming na-aksidente. Kaya tuloy yung mga bisikleta namin iniwan namin doon. Ay, dati. Yung mama may gona. Maxis, pero marami po ni Maxis. Marami. Pero kasi mga Wala mo surising ko man, maksis mo. Baisan may lamang honor. Araw honor, bayasang lang honor. Pamilang sila. Oh, difference sa dami. Kasi na wajah tila dito siya natin, kapay tinilan talaga. No, kila na ni. Tapi ibang titara siya sa taras kita. Sige. Ya. Jangan jangan tila dito. Dekat langkah kita. Dito. Dito ka. Masuk. Ay, yung aso daw. Ang lay kapo yan. Nanti lah masuk. Dito ka. Dito. Come. Hindi, yan pa. Isa pa. Dito. Bisik ka bonito, ketemu kami Jai. Isa dalanan tayo. Kirara na na. Kawan na. Boleh keluarga. Ha? Dito lang na. Di man tiga ya. Jangan mapita. Ini manira. Saya tuh, saya akar karaw. San adan pa ya, excited. Masaya ni. Si Karang mana, pembalap era, enggak. Akan ngara, yang tadi posted bikers. Salam jarak, salam pressure mo. Isante pusat tampol. Liwan pek sungin awat sih. Ang malute na pinagbabawal na teknik. Tayo pala. Man, balik-balik na. Kami nanala. Buka mo. Bato. Okay lang ba? Paglimo, atan, paglimo. Nagdarapin na loob. Nakaano kami, kayo hindi. Bawal ka na bawal. Balik-balik pa. Bakit? Balik-balik. Kasi balik-balik view mana? Yun. Ingawat yan nilapot ko. Driver si ya. Enggak, ayah so balik-balik palu usap. Palu usap, ayah. Palu usap. Ayo. Maliku-liku. Ang ilas sih. Pultang niya, pultang. Paano mantulak tayo? Pamasahe, masih ilang Masay, sa. masay. Dito sa kay. Dapat may bantal ka ba? Nak. Buona to. Turun-turun kan jalan siya ini. Siguro sa laban natin matanakan. Turun-turun ako. Lagi kasi ni Ano mo si Bajam, pahirap tayo. Okay. Amitin ta. Ako dia mau ngulas ini. Bitin ano, pag-ipa na dyan. Kaya
Don. Hindi, napas kami nih. Napas kami nih. Kip banget kasi. Ah, Jers. Mana? Hoy, kamu tayo. Dito tayo. Andito kami sa tuktok ng Dokbun. Ay, ba't may bike ko? Ba't sila may mga bike ko? Eh, ba't kami helmet lang? Ay, sakit-sakilabat. Isa-isa lang para makapunta dito. Pag marami, hindi pinapayagan. Dito kami sa Daan Katutubo, mga kaibigan. Kasama ko yung mga barkada, mga tropa sa bikers. Hello. Welcome to my vlog. Si Sir, Sir Jun. Nagsusubscribe na ako sa kanya. Kasama ka namin sa Pulinaw. Kasama kayo sa Pulinaw. Kailan? Baka next week siguro. Linggo? Next week pa. I-chat ko na si Picture ka lang. Ganda na, Sir. si Bawangay, galamay. Balik panggawat ha. Wala ba? Wala pa line eh. Abo pumabara. Kailangan talagang beauty, lamat yan talagang beauty. Kam, tamati lang. Wala mo di mamay kin, may to niya. Tumang pagkaruskusan. Di Beauty. Di mana it kan. Besar na pas yang gadyo. Ay, anto eh ponglat. Di mama May daan kalikasan kanta. kadumamon. Katutubo yan. Diyan kalikasan, tanggap po. Ngapuman, alidiwa. Di ka. Ang medyo sirin. Oh. Dapat, nambalunti lang kumon. Nambalunti ka pampansi.
Valdez yun eh. Kung nga pala yung ano, tour guide nila. Coming from America. Sa vlog pa na yan. Mandi rin, kanyang almusal. Sir, tama rin tayo, Tim. Berkata dan sawa mo ang wag apa ya. Mali signal dyan. Lupatan ko, nakigaret. Sige, 6-7 tan. Bro. Brad. Tol. Front. Apa? Nag-waiter? Pero ano, 6'1 talaga, 6'1 ah. 6'1. Picture. 6'1. America, where are you from? Where from? Dad, do you play basketball? Yeah. Saudi. Waalaikumsalam. Tamam. See you. Jogging kami, jogging. Jogging sa ginami. Labay na lang nagsabyo. Music keeps me on alone. You got the feeling. The music keeps me singing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Music keeps me dancing. Wala kayong kasama. Umuwi na. Umuwi na tayo. Bumili muna ako ng Mountain Dew. Dumaan na sila. You got the feeling.
Ano, diretso tayong Manawag? Sa ano daw, sa next Sunday. Ah. Pa tayo, tapos doon tayo sa Little Baguio, Mayor. Hmm. Music keeps me dancing. So yan mga kamusmos, dito na nagtatapos ang ating biyahe.